2 hours later. Hi guys! Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, gagawa tayo ng panibagong video na to. Sure. So ang video to ay gagawa lang naman tayo ng shaving foam, which is 6 pesos only. Which, kung bibili kayo ng tubig sa tindahan is piso, di ba? So, 7 pesos lang yung gastos. Kaysa naman bumili pa kayo sa inyo, sa ibang lugar ng shaving foam at mahal. So, pwede rin naman kayo bumili ng shaving foam kung gusto niyo talaga ng shaving foam. Pero sa akin na naman, di ko kayo na gawin talaga to sa akin lang, advice ko lang siya. So guys, matagal na ako hindi nakapag-vlog kasi nga, order sana ako ng slime kit yung complete na slime. Bibili sana ako, wala pa akong pera. Kaya mag-iipon muna ako, tapos i-download ko na yung Lazada o Shopee. So, ito muna guys. At guys, may naano din ako, kaya hindi ako nakapag-vlog kasi nag-clean up nga tong phone ko, diba? Ito kasi guys, may nahanap ako sa YouTube na piso deals. So, itatry ko yun kapag di na nag-clean up yung phone ko. Tapos kapag tapos ko nang magawa yung ito guys, gagawa ko ng bukas ng slime. Oo, mukhang walang florist ka bukas. Ay, meron para guys, kaya na lang. Pagdating ko na lang dito guys, siguro. So, simulan na natin. Ang daldal ko, no? Sorry nga pala kaya hindi ako nakapag-vlog. Hala, patay ako kapag to. Saan ba ako pwedeng mag-vlog? Dito na lang kaya, guys. So, yan, guys. Dito na yung ko. Tas, i-ano ko na lang pala siya. So, mamaya ko na lang ipapakita sa inyo na na-arrange ko na ang slime ko. Yeah, guys. Ayan. Nagganito na ako kasi baka mambash kayo. Ayan, ayaw ko nang binabash ako, guys. Please, huwag niyo akong bash. Ayan, wala pa siyang tubig, kaya ito muna yung iaano natin. Ayan, tapos na. Bakit medyo konti lang yun sa video, pero marami to guys. Bakit? Haluin nyo lang siya, guys. Ayan, haluin nyo lang siya. Kaya, to guys, kwentuhan making. So, yun guys. Yan guys, kaya ko kasi tinayslap kasi wala pang ilaw. Pero ngayon, tignan nyo naman. Hindi pa talaga nagpapaano yung ilaw. Ayan guys, pang ilaw. Yan, tapos guys, kapag nagka-bubble-bubble na siya, tingnan nyo. Kapag nagka-bubble-bubble na siya, yan. Ay, pipicturean ko na lang muna. Ay, hindi pang pause. Yan guys, kita nyo ba? Nagka-bubble-bubble na siya, yan. Tingnan nyo. Tingnan nyo na lang guys kung nagka-bubble-bubble na ba siya. Yan, kasi dito sa akin nagka-bubble-bubble na siya. So, lagyan na natin siya ng water. Yan guys, water. Kahit anong uring tubig. Basta tubig. Ay, naparami. Okay lang yan. Basta magiging shaving foam to. Ay, okay. Yan guys. Tapos, guys, wag nyo na lang pararamihin. Magiging siya. Mukhang hindi to magiging shaving foam. Napaisip lang naman ako baka po dito maging shaving foam kasi nag-make ako ng slime na hindi ko ina-float. Ay gumawa rin ako ng ganito pero naging floppy siya pero hindi yun naparami sa joy. Kaya lalagyan na muna natin siya ng joy. Ay nagbubble. Nagbubble siya guys. Pero guys, nakagawa na po ako ng slime na joy lang yung gamit at salt. Nakagawa na ako pero
in 3 days ko nilagay sa ref, pero ang ginabasan ay ganon. Naging slime nga siya, pero kapag nilagay mo siya sa tubig, magiging ano siya eh. Kaya, ano lang po. Lagyan pa natin ng shaving foam. Oh, ano? Yan. Ay, nag-ano na pala. Ilang minutes. Ilang anong lumipas, guys? Ilang taong lumipas. Meanwhile, Ilang minutes. Hindi pa rin siya pero paparating na siya, guys. Paparating na siyang tingnan na sobrang lang tayo ng tubig, kaya ganun. Pero tingnan nyo. Yung ano na siya, tingnan nyo, guys. Tingnan nyo, di ba nagiging white? Kasi natural. Kaya naging white kasi nilagyan ko naman talaga ng water. So, kaya ako gumaganon, guys, kasi natutuwa ako sa amoy. At disclaimer lang, guys, hindi sa akin yung sounds ng na yung intro ko, guys. Ito yung intro ko na hindi talaga sa akin yung sounds na yan, guys. At hindi ko kinopyright yan, promise. Close my heart, mother, father, die. Hindi ko talaga yung kinopyright. So, parang sinasabi ng mga friends, yan. Ganyan, guys. Guys, medyo natatakot ako, kaya hindi na lang natin. Yan. May mga tao, guys. Kaya kung inanok na lang. Yan, guys, malapit na siya. Tingnan nyo, guys, tingnan nyo. Diba? Hindi siya katulad nung kanina. Ayan. Yan siya, guys. Ang smoothie niya, guys. Ayan. So, yun, guys. Diba, naging ano siya? Naging, tignan nyo. Di siya katulad nung kanina, guys. Na ang tas ang lambot-lambot niya. So, gawin nyo na, guys. Gawin nyo na. Sige na. Pero, hindi ko kayo pinipilit kung hindi nyo gusto. Kung kanang guys, yung maganda pa dito na shaving foam. Kung gusto niyo yun, edi try niyo yun. Pero ito yung sa akin, guys. Ito yung gagamitin ko for maging fluffy siya. Yan. Akala ko failed. Akala ko talaga failed. Patunog ng emoji ng failed. Yun, guys. Yun yung song sa failed. Hindi pala emoji. Yun yung ganda niya. Pinakita ko na sa inyo, guys, diba? Tingnan nyo. Diba? Ang ganda niya. Tas, rumami pa siya, guys. Diba? Rumami siya. Hindi siya, mukhang lang siya. Isang ganito lang yung nilagay ko, pero dumami siya kasi nilagyan ko ng water. So, dito na po nagtatas ang video natin. Please like, share, and subscribe.
bye guys! Tapos guys, nakapaglagay na pala ako ng cover photo ko sa YouTube. Like nyo yung video na to guys kung gusto nyo pa ng iba't ibang uri na slime. Marami akong naiisip na slime guys na sa isip ko lang. Yun, kaya natin ipaglaban ng team! Char. Ipaglaban ng team! Joke lang guys. Baka i-bash nyo ako. So guys, kung sinong gusto gumawa ng GC guys, salin nyo ako. Salin nyo ako guys sa team natin. Char. Joke lang guys. Kahilos yung bato. Ano pro kahilos. Marami hilason. Atay. So, baba. Huwag niyong tularan. Nabubuang na ako guys kasi Bisaya ang akong dako. So, bye guys. Please like, share. Just comment if you had a next video. Char. Ganun guys. Just comment like a next video. Bye guys. Please like, share, subscribe. Yan. Kagawa na naman tayo ng isang success. Guys, gagawa pa ako ng slime mamaya. Tapos, iba naman bukas. Mamaya ay fluffy slime. Tapos, bukas naman fluffy slime. Hala, mas lalo pa siyang gumanda. Pero guys, di ba yung shabby foam? Paki-comment. Mukhang may nagkakapay. Guys, tignan nyo siya guys. Sobrahan na yung pagkaano niya. Nasobrahan na siya guys. The hell? Ayan. Nasobrahan na siya. Diba guys? Pero okay lang yan. Okay lang yan guys. So yun guys. Ayan. Guys, kita niyo naman yung video, diba? Yan. Hindi ko alam bakit siya dumami. Parang siyang egg. Diba? Parang naiisip ko tuloy yung hindi ko na-upload na video ng Dalgona Coffee. Which is, nakapag-vlog na ako nun guys. Kaso lang hindi ko na-upload. At hindi ko rin na-edit. Kaya dinelete ko na lang. Sayang yun guys. Pinanood ko pa naman yun. Ang ganda ng vlog na yun guys. Kasi laugh trip. Diba? Pero wag kayong mag-alala guys. Kasi gagawin ako babalik na Dalgona Coffee. Which is, hindi mo na rin kailangan ng whipped cream. O anong pang shaving dyan na gamit sa sa Dalgona. Kasi pwede na siya guys. Egg lang na white. Yung egg white guys. Tas ganun wait lang guys, magta-thumbnail ako nito. Kita niyo yung gumanon tas ay, hindi pa nakita. Ay. So guys, wait lang. Yun guys, ang hirap ko mag-thumbnail kasi gusto ko yung gumano. Yung ayan, gumanon. Yung timing na timing. Kaso lang, wala naman akong taga-video, taga-hawak lang ng camera. Kasi kanina, ayan siya guys. Diba may yellow siya. Hindi siya naging guys. Pero success pa rin siya kasi may parang bubble siya, diba? Wait na guys. Aayusin ko lang to. So, pagkatapos niyo palang guys, ay anuhin lang siya. Ay, ang ganda din guys kasi nagpo-form din siya. Tingnan nyo. Diba nagpo-form siya? Yun, papakita ko sa inyo. Tingnan nyo guys. Siya guys.
guys, ito guys ay gagamitin ko to para mag-ipon ako. Ayan. Ito siya, ang laki, 'di ba? Ayan. So ito na yung ano natin, slime. Ay, ito para baking to guys. Ayan. Diba? Hinda ko na yan dyan. Ito muna natin nalalagay. Ayan, may food color. May para ano din. Tapos ito naman joy. Na ginamit ko lang kanina guys. At ito naman guys ay ayan siya, diba? Para anuhin natin na siya ng slime. Ito naman, ayan, meron akong 1, 2, 3, 4. At isang natira. At, uy, nawala. 3, 2, 1. Shhh, ayan. Nandito pa lang siya. 3, 2, 1. Ayan, tapos na. Yan, may Ariel, may Joy, at may yan guys, tayo fold color. Ayan, tignan nyo. Siya, tapos ito naman ay pink din, pero naubos na isang mundo. At may ganito rin guys. Yan. Ito na din ito. Ayan. Tas ayan, stick. Tas isang ganyan. Tas isang ganyan. Ay. Tran! Ayan siya guys. Yan guys. Yan tayo mag-aano para making slime. Hindi ba may ano? Yan guys. Wala pa. 3, 2, 1. Tada! Ay! Ayan siya guys. Tas tintor. 3, 2, 1. Tada! Ayan siya guys. So, let's start. Ayan na guys. Yan yung mga gagamit natin. Chevy foam. Tas Ariel. Tas Joy, bowl, tas stick, tas blue, so white blue. F1. So guys, ang una natin gagawin ay maglagay tayo ng konting-konti. Ay guys, wrong. Dito nyo pala siya ilagay. Guys, lagyan siya ng konting-konti. Guys. Glue. White glue.
Saman? So, ayan guys. Nag-ano na siya. Nagsa-slime na siya. Nagpo-form.